Hello, tatalakayin naman natin yung panibagong example natin sa equilibrium of particles. So, in this case, given na tayo ng dalawang object sa iisang string. So, nakarelate sila sa isa't isa. So, kailangan dito sa tanong natin ay dapat nasa connected sila such that nasa constant speed sila. Ibig sabihin ng constant ay hindi pa bago-bago. So, in this case, kailangan natin initially yung free body diagram niya. So, bago natin magawa yung free body diagram, kailangan natin i-idealize yung sistema natin. So, nandito lang sa baba yung idealized model na itong system natin. So, before tayo mag-proceed sa free body diagram, susuriin muna natin kung alin dito sa dalawa ang free body diagram. Sa case ng problem na to, silang dalawa ang lalagyan natin ng free body diagram. So, before tayo mag-free body diagram, kailangan muna natin mag-assign ng weight nila. Kasi hindi natin pwedeng i-assume na magkapareho sila ng weight. So, we assume na ang weight ng i-assume natin na ang weight na itong cart ay W1. And then, ang W2 naman, i-assume natin na ito naman yung weight ng bucket natin. So, today, ang kailangan naman natin gawin ay yung free body diagram ng dalawang system natin. So, given tayo na idealized model ng system, unahin muna natin itong free body diagram ng bucket. So, FBD stands for free body diagram. So, free body diagram na itong bucket, meron tayong nakikita na naka-attach itong bucket natin sa string. Vertical siya, and then upward. So, isusulat lang natin dito na upward yung tension natin. So, tapos, yung pababa naman natin ay itong weight natin. Kasi, every object merong weight. Except lang kapag given tayo ng pag sinabi na negligible ang weight na ito, in this case, hindi negligible ang weight na ito. So, sinabi lang natin na suppose the weight of the bucket is W2. So, W2 ang ilalagay natin dito. Pagkatapos naman nito ay, since wala na tayong horizontal component na itong bucket natin, and then, ito lang siya. Y-axis lang siya. So, dito naman tayo sa free body diagram ng cart natin. Free body diagram ng cart. Itong cart natin ay naka-slanting. So, makikita natin na ang x-axis natin ay isusuppose natin na itong tension natin. So, magkapareho lang sila ng tension. So, wala na tayong babaguhin sa variable na to. Pareho lang siya dito sa tension ng bucket natin. And then, dito sa perpendicular na surface na itong ramp natin ay yung normal force na itong cart natin. Kasi nakapatong siya. So, wag natin kalilimutan ulit pala yung arrowhead ng bawat vectors natin. So, tapos 15 degrees ito. Itong angle natin. Sabihin natin theta. So, ibang kulay naman ang i-assign natin dito. Kulay pula. So, ito. Ang kailangan natin i-assume na itong component na to ay x. Tapos, ito naman yung y natin. Tapos, ang angle nito ay, sabihin natin theta ay equal siya sa 15 degrees. Tapos, kailangan natin makuha yung negative netong x-axis natin. Negative x. As well as yung negative y-axis natin dito. So, makukuha siya sa pamamagitan netong weight natin dito. Kasi innately itong object natin, meron din siyang
weight na nakaakibat sa free body diagram niya. So, isusulat natin dito. Wait, pababa lang siya. So, this happened to be our weight. So, para makuha natin tong side na to, kailangan nating iserve itong weight as our hypotenuse. Kasi, gagamitin na naman natin itong trigonometric function natin. Itong SOHCAHTOA. So, ito, since ang theta natin ay 15 degrees, so nag-tilt lang tayo ng about 15 degrees sa lahat ng direction. Ibig sabihin, equivalent lang din siya dito sa part na to. And then, ito ay equivalent lang itong side na to sa side natin dito sa itaas. So, pwede na rin natin kunin itong side na to para lang makuha na rin natin yung equivalent na ito. So, equivalent lang siya. Pagkatapos niyan, i-assign natin tong variable dito as letter O kasi opposite lang siya dito. Kasi pwede naman natin gamitin ang equation na to later para lang makuha itong part na to. As well as ito, pwede nating i-assign ito as adjacent. So, adjacent, ibig sabihin lang niya ay yung katabi lang nung angle natin dito. And then, yung opposite ay yung mismong opposite netong angle natin. So, kung magpo-proceed tayo, gagamitin na natin tong trigonometric equation natin. So, pangunahan natin sa sin theta ay equivalent siya sa opposite or letter O ang inassign natin dyan over hypotenuse. Ang hypotenuse natin ay equivalent siya sa W. So, in this case, itong magnitude lang ng weight ang kinakailangan natin. Di na natin kailangan yung direction niya, kaya wala na tayong arrowhead dito. So, tapos, kailangan hanapin natin tong letter O. Ibig sabihin, i-transpose lang natin itong W dito. So, magiging letter O ay equal siya sa W sin theta. So, eto, na-assign na natin siya dito. And then, ito siya, equivalent lang din siya dito sa itaas. Kaya, dito lang din natin siya kinuha sa ibaba. Dito, equivalent siya. And then, dito naman tayo sa letter A, or adjacent natin. Ang perfectly suit na trigonometric function natin dito ay itong K, or cosine equals to adjacent over opposite, or hypotenuse rather. So, cosine theta ay equal siya sa letter A ang inassign natin na variable dyan, and then hypotenuse natin ay W. So, hanapin natin tong letter A. Ito ang unknown natin. So, ang letter A natin ay ita-transpose lang natin sa left-hand side by multiplying both sides by W para mawala ito siya. W. So, ang nangyari ay A equals to W cosine theta. So, dito naman siya mapupunta. A equals to W cosine theta. So, today, meron na tayong components. Kompleto na tayo. Ang mangyari na lang ay ilagay na lang ang lahat ng mga finigure out natin sa complete solution natin. So, eto, given na tayo ng positive x-axis to be our tension. Tapos yung negative x-axis naman ay yung na-compute natin na letter O, which happen to be the W sin theta. Tapos, yung positive y-axis naman natin ay itong normal force natin, and then yung negative y-axis ay itong W cosine theta na na-solve lang natin. So, para mas mag-make sense, ilagay na natin siya sa solution natin. So,
since meron tayong dalawang objects dito and then dalawa ulit ang i-breakdown natin ng components, unahan natin dito sa cart. So, for the cart, ilalagay natin itong along our x-axis. X-axis natin ay, again, kung titingnan lang natin dito ay t minus, ito na-solve natin, w sine theta. So, summation of f x equal to 0 kasi constant velocity tayo. So, t minus w1 sine theta. Actually, dapat pala W1 ito kasi cart ang pinag-uusapan natin. Just as we have supposed lately, itong cart na to. So, equal to 0 na to. Tapos, ita-transpose na lang natin itong part na to dito sa kabila natin, sa right-hand side. So, ang mangyayari ay t equals to positive W1 sine theta. So, ito yung t natin dito sa cart na to. Tapos, since meron tayong value ng theta, ang final t natin dito ay W1 sine 15 degrees. So, dito naman tayo sa bucket natin. For the bucket, meron lang tayong y-axis dito. So, along y-axis, so, etong summation na to, ibig sabihin na to ay constant velocity siya or hindi siya gumagalaw at all. Ibig sabihin, sa madaling salita, hindi nagbabago ang speed niya. So, pansinin natin na sa y-axis na itong bucket natin, meron tayong upward na tension. Tapos, downward naman na weight niya. Yung weight natin, kaya W2 ulit siya kasi ito yung sinupost natin kanina dito sa bucket. So, kung matatandaan natin, isusulat lang natin dito na T minus W2 ay equal lang siya sa 0. Tapos, ilalagay lang natin dito na T equals sa W. Kasi, transpose lang natin tong part na to dito sa right-hand side. So, ito na yung tension natin dito sa bucket. So, kapag ipaghahalo natin sila, kasi kailangan nga natin ng relation nila, meron tayong equal na T dito. Same sila dito. So, let us write here, ito, equation 1 ito, at ito naman ay equation 2. So, ang mangyayari, since true ito siya, kailangan i-substitute na natin itong t natin. Dito na W1 sine 15 degrees ay equal to itong t natin dito sa bucket, W2. So, sa madaling salita, kapag nag-calculator tayo, ang magiging sagot natin ay W2 is equal to 0.26 W1. So, ayan. So, para i-conclude natin, kasi itong W2, sinupost natin siya na ito yung bucket.
Tapos, ito naman yung cart natin sa itaas. So, therefore, the weight of the bucket must be 0.26 times the weight of the cart. So, nag-end na tong example natin dito.